ang ano, daanan namin. Ito na ang lupa ng Simplicio Kayasa. Lalisli. Dito sa lingkod sa ilakwan. Wala nyo kanay itong panawan. Oh, ito na guys. Yan. Good morning, Palkata. Kumusta na? Hindi kita bisita 2 taon. Ngayon lang. Kumusta na kayo? Oh, nandito na ako. Sa ano ko? Sa farm. Asa? Si Menang ang kagawan, nagamay man. Oh, tingnan mo. Wow, praise the Lord. Salamat, Lord. Ha? Apa tayo ka man marsing? No, may akong pabay ko Anita. Yung mga anak mo saka kay slide ba ako sa una. Ha naman ato alambre diri Anita. Kuya na, kain pa may alambre mo. Ha? May alambre dito. Dito bugan sa ubos. Ubos ra bagan do. Tao na to, kung saan pa, kung ano na, unsa pa man. Kainin daya no. Ha, malagyan man ng marsing, maganda diri man. Bari. Inabag ko naman ang daya haro. Oh, yan na dito. Pili na sabi ni. Kan man marsing. Oo, agihan ba? Amura yan sa kan marsing agihan. Amura na ni kuan, amura na ni unlod na haro. Pero kung maapta pa na ako payag. Nadi na bagan ko. Ilis na nanan. Pero ya na may motor, ya na magtamag si Karigod. Ha! Ha! Hanap pa kasi lumuyag dito. Matnaw, sinaw! Yun ang ano ko. Payag ko, nagigiba na oh. Ako, meron nandun kung nandyan pa yung ano ko, mga gamit ko. Mano Marsing! Kumusta na? Iwang na si Marcel! Si May... Kuha lang dyan ni Maido. Ginamo sansod ang Tagay ng sudan dahil ako dahil naggulay sa isa kapinirito. Kanon, dahil kanon sa silupin na gamay. Taghatag ko man sa imo, taputos ko man para sa imo. Ito si Mano Marsing. Ano na lang yung ano niya, bahay niya. Uma, nakadawat ka ng kuan. Karajawan sa gobyerno. Very good. Nakadaawat ka ng 5 minutes, Marcel. Yun na ba? Awo, kay purpose man kaw. Tana, gilista kaw, kaya niya mo purpose. Ito makaya iklita. Nawaya ka interviewon man. Mano Marsing. Membro ka ng purpose, membro man si Zach. Anang ka panhatag for the first time. Liki na kanay dayo. Hain. Taon. Liki nang sa lubot. Layon. Ah, liki na. Ba naman? Guyang na, di na magulay. Liki nang kuan sa lubot. Ano naman? Guyang na. Guyang na. Oh, mahilog na na.